bantay insect. Saglit, yung malabo-labo kasi yung camera, mabasa. Ito, bantay insect daw yung ano dito, tawag sa lugar. Pre, bantay insect ano? Bantay insect, barangay bantay insect. La Union? La Union. Yung ano nila, yung spring nila. Ayan, bukal. Buong bukal yan. Yung tatlong yun, parang bukal. Bukal. Ayan o. Spring. Meron din sa kabila, pero yung nililinisan nila yung sa kabila yun. Ayan o, pero nakatago. Diyan sa kabilang banger. Ito lang yung ano nila. Kaso yung sa loob ng ano nila, mo, sa loob ng yung itong ano, parang pool nila, itong bukal. Ano yung mga bato. Ito na maliliit para hindi siya maputik. Pero nililinisan yan kasi yung may lumot-lumot yan. Tanggal yung ano, lumot-lumot ang palilisan. Yung drainage siya, may drainage siya doon. Napakita ko sa inyo ha. Ito, may drainage siya. Yan ang drainage. Drainage siya. Pero itong ilalim ng bukal na to, yan. Ayan. Yan sa gilid-gilid yan, lumalabas yung tubig. Tapos dito naman, dito yung drainage niya. Palabas. Palabas na. Para clear lagi. Pero hindi maanon to kasi dito, nasa ano siya. Parang bundok na itong ano niya eh. Bundok kamo. Oo, bundok kamo. Kasi dito may mga kawayan. Ang kawayan, nahulog yung mga dahon. Nahulog dito sa ano, sa pool. Yan, hindi sa pero hindi masyado kasi tuwada na sila sa drainage. Dito ka sa drainage, pwede na maligo eh. Gusto ka dito pumunta kanila ni Aresta. So pinipigil namin. Naglalaro siya dito eh. Ayun. Wala kaming ibang kasama. May pumunta kanina para tinignan lang. May bahay din yung cottage. May mga price din sila. May 200, may 150. Entrance lang dito, mura. Sulit naman, 250. Ang entrance ng ano, ng dito, 250 ang entrance. Pag 12 kayo. Tama ba yan? Hindi. 250 pag 10? Pag 10, 250. Ibig sabihin, 25 pesos lang ang ano, per head. Awan to sawang lang. Yan o, siya. Basta parang ano siya, parang hito kumakawag-kawag. Sir Adis, Resta. Ay, wala kasi yung iba. Si Kuya, nagbabantay yun nandun sa ano. 25 lang, sulit na. Pero bayad yung cottage, pero pag marami kayo, ganda. Ito, anong lugar? Bantayin Check, barangay Bantayin Check, ano? Tapos yung ano niya, Season daw, season. Season na. May pangalan pala to, AAA Spring Resort. Dito galing sa Nawasa, galing sa Tumato. Wala tong walang chlorine. Walang halong biro. Walang halong biro. Mga nagbablog eh. Hindi, lalagay ko sa ikaka-screen ko, papanood ko sa to. Sa anak ko. Gawa ka ng YouTube channel ah. Meron yung sa ako, may YouTube channel siya. Ayun Tapos maririnig mo lang pa, hangin! Fresh na hangin! Fresh na tubig, fresh na hangin. Kaso wala kaming pagkain. Aapuran ni Pare Mar sa Sir Adis. Pagkain. Ganito din daw siya sa kanila. Si Sir Adis may balak kasi nakita. Balak na daw magkaroon ng ganito sa kanila. Doon naman sa tabi ng Cagayan River. Yung Cagayan River na yun, papasimento yung gilid. Natulungan siya. Anong ginagawa mo dyan? Pero nagbilihan naman. Naglalaro. Baka mamahuli ka dyan ha. Wow, you know. Wow. Wala, hindi ko kasi dala yung cover na ito. May cover na plastic to. Pero pag ito nahulog, nabasa, magiging bago to. Kasi sirado. Diba?
Ano? Kita rin pala natin. Yan. Ayun. Ayan. Shout out ka pala, Sir Moises. Hindi kami nakauwi. Hindi kami nakauwi, Sir Moises. Kaya dito pa kami sa La Union ngayon. Kala mo ah. Kung sabi kanina na bumahay kami madaling araw, walang sasakyan talaga. Walang sasakyan. Meron, tricycle. Hindi kami wala eh. Hindi kami nakabiyahe kanina. Hindi nga kami, anong oras kami dumating doon? Oras na dumating doon, pre? Alauna, wala, tulog na, wala lang yun. Wala. Kakasahok. Kakasahok. Hindi ka tayo nag-inom. Pagod siya. Hindi daw nag-inom. Ayun o. Ayun o. I-steady ko naman to. Ayan. Wala, mababa rin. Hindi ko sinala. Dapat dinala ko yung selfie stick ko. O, pag nahulog, wala na. Kaya nga doon ako nilagay. Oo. Pag laglag, wala na. Ilan tama ka ng prenda? Prenda tayo. Subuhatan ng supot. Si Marsan oh. Yun. Ayan oh. Galing ano, yan ang tinatawag na driver. Bakit oh? Ay, may ganito. May nag-sponsor oh. 100. Si Aresta. Pre, boboto kita. Aresta for mayor. Oh, Aresta, papalitan ka na ngayon ni Aresta dyan. Ito pang mayor eh. Manda ka dyan, mayor. Tagasan ka pre, tagasan ka. Pagkaw. Baggaw, ano yun? Cagayan. Baggaw, may mayor yung Baggaw o ano lang yun? Ayun, manda ka dyan, mayor ng Baggaw, papalitan ka ni Aresta. Ulit pa ng mayor nito. Oh, dito, papalit kita dito. Mayor Dunwan. Oh, yun, Dunwan. Papalitan ka ni Aresta. Si Pari Marsan tumatawa eh. Kita lang 100 pesos. Pari Marsan, 100 pesos. Alak kayo, alak. Merienda ito. Ito, makakabili na to, merienda, mga 2 Red Horse. Red Horse na eh, ano. Harang eh. Ayun, oh. Oh. Merienda. Rebisco. Tapos Pepsi. Rebisco. Ang sarap mo. Rebisco. Parang mayroon pa chocolate. Parang sure yan. May tindahan kayo dyan, kuya? Sarili din nila? Ang tilapia. Tinahanan kami kanina. Pre! Sasama mo, bigli. Alangan naman na si Arista pa sasama sa atin. Kaya ganito tayo at ano lang naman. Dire-diretso yung ano ko. Yung... Anong peke kang barya? Mag-yoyosi ka na naman. Tatlo lang. Bili ka ng ano. Kasi 5 tayo nila kuya eh. Ilang target na kuya? Nagtanong ka tapos mabayan ka na. So bakit? Ano nangyari sa'yo? Ayan o, mga poging kasama o. Ayan o, ayun o. Mga babaero.
Para sa'yo. Ay, hindi. Mababait tayo. Dito muna kayo at anong bibili lang. Ayun. Kasi iba to. Titignan natin. Ayun o, sila tatay o, yun o, naglilinis sa kabila. Yun sila sa kabilang bagger. Ayan. May shower oh. Ayun o, yan. Makita mo shower. Ay, may shower room. Ay, ito mo na, may shower pala sila. Shower ka rin. Yan, ang shower dito. Oh, press din yan. Shower yan. Ito, nakikita mo yun. Yun ang ano, bukal. Bukal. Parang, wala. Tarin yung bukal nila sa kabila. Wala na nga. Binigay ko nga yung kanina. Oh, sir, maligo ka muna. Yun, may pangalan doon. Triple A. Ito yung ano nila, may napakita ko sa inyo yung kaya may mga rules and regulation din sila dito, hindi ka ano nakalagay daan? All person using the pole do so at own risks. Ang ibig sabihin, pre? Anong una? Sige, pa-explain nga, pre. All person using the pool do. Anong ngayon? Ibig sabihin nun, owners and management. Kailangan. Andun sa baba, ano yan? Tapos no lifeguard on duty. Ha? Sa madaling salita, bahala ka sa buhay. Yun yan. Oh, madaling salita, bahala ka sa buhay mo. Ayun. Favorite song. Wah! Sa kabila. Oh, si tatay. Hello, tay. Lilis sa kabila. Doon nga, sana kami kanina lilis daw. Pero parehas ba? Maganda rin doon. Maganda rin sila. Para walang doon. Pero mas sikat kasi yung pangalang Colorado siguro, ano. Kaya sinabing Colorado. Ayun, send photo si Catalino. Yan, pre, okay na ba? Yan, naka. O, ito yung entrance. Oh, yan. Ito yung daanan. Entrance kami ni Marasa. Daanan pa lang, malinaw na yung tubig. Nalunod taste na dito kasi. Oh, saan nalunod taste na nalunod ba? Ayun. Nalunod kita yun. Nalunod taste na. Ano? Up! May daanan daw dito, pre. Ito, palayan na yan, palayan. Oh, bibihira yung bahay. Bihira lang yung bahay, tapos yung bundok na yun, oh. Ewan ko anong bundok yan, baka siguro yan, Sierra Madre o Cordillera yan. Bundok ka na dyan. Tapos kanina, sa dinaanan namin, may mga bundok-bundok din na parang susulang, parang ano, parang Great Wall of China lang. Maraming ano, maraming tumpok na ano, na bantay. Bantay yun. Ayun. Hindi ko kasi dinala yung selfie stick ko eh. Ayun, may tindahan dito. Oh, may manok din. May manok. Ayun. Ito siguro yung bahay ng may-ari. Pabili po kami. Dalawang Pepsi na lang, pre. May Pepsi. Pepsi. Bili ka lang. Soft drinks. Para natin si Kuya. Soft drinks yan. Mga Coke po. Bali sa inyo rin ito, Ted? May siya sa magtataka ka kasi sa harap, pagpunta mo sa harap, wala kang makikitang tindahan doon. Ngayon nakakita ng bahay, ng tindahan nasa likod. Kasi yung nasa likod kasi yung ano nila, yung kasalo? nila. Oh, dalawa. Kasalo po. Kasalo po po. Binibenta nyo rin yan natin, yung naluto. Ay, parang ano yan, yan. Kasi kami kanina pumunta kami dito parang mag-relax lang. Kaya hindi kami nagdala ng mga pagkain. Galing pa Isabela ba? Oo, mga taga Isabela kami kagaya. Napatpag lang kami dito kasi may ano. Punta kayo doon sa may ano, maganda doon. Relax. Galing kami dyan sa may ano, Rosario. Tos yan.
lang pala siya. Seven times 7. Magdalawa yung mga tutukan ako. Kaso, 5 po. Tapos supot na lang. Kaya ang supot na. Ay, opo, malawat maluwang. Cagayan River. Ako, ganyan, palalalalim na po na ano. Kanya, tapos. Pusang puti. Tingin po ako ng supot na 6. 6 po. Paano baba? Ilan ba tayo? 4. Tapos si kuya 1. Tapos dito sa cellphone ko ano. Nalagay ko yung cellphone ko. Susupot ko. Pwede yun. Kasi malinaw lang yung ano. Pero maririnig kaya doon. Ay! Oo, maririnig.